500 Inoy. Yun pa yun. Yun yung... Tapos ka na tayo, paalala mo sa akin sa sasabihin. Ah, okay. Kami na hindi naman. Pero Sunod na inihanda ni Irma ang kanilang special secret sauce. Yung nilagaw namin is asado style. Pag kumakain, kanin lang. Ingat po tayo sa ka na. Salamat. Yung kulang po tayo. Salamat. Salamat.